Ano? Ito bang ganyan Milia? Paano ba yung Pupunta na pagkain natin. Ano ka? Mami, hindi mo open. Mamaya na. Yun sila. Kain ka muna. Kain na muna ako na mag-open. Ako na. Kain muna bago ko maglaro. Hindi naman yan aalis. Diyan na alis agad may pagkain dito. Kain kain po. Ang daming ibon, no? Abang sa mga pagkain. Iyak ka pala. Talan ni si Mami. Ha? Oy, talan si Mami. Sige ah. Oo, sige. Talan si Mami. Doon mo ilagay, doon mo ilagay. Uy. Mami. Ah. Bigan. Yang tuwa si Melia eh. Hala. Mami, wala na sila. Malaglag ka. Hindi yan mag-anak. Takot si Melia. Kaya nagugal ako yan. Takot si Melia. Bye. Ah, daddy, subuhan mo yung anak mo. Andiyan ka eh. No. Eh. Milia. Subuhan mo. Ay. Ha? Hindi na kumain. Allah. Ay! Subuhan mo yung anak mo kasi andyan ka. No. Tayo ka. Ang lamig. Nadawan sila, Mama. Ha? Nadawan sila. Anong ibon yan, daddy? Pangalan? Legal. Tigal. Bro, eat. Milia, pupunta dito na pagkain. Bite, bite. Bite. Biga. Ha? Talagang dito tayo sa dagat eh. Ang cute. Mama, bakit ang lilit ng bagila? Tuwang-tuwa si Melia. Ba't yung isa ibang kulay ng pao? Kaya nga. Brown? Tata yan. Ha? May kulay pati ng mata eh. Ano pangalan? Kalahi man nila oh. Kaya nga ibig sabihin iba yung ano yung kulay. No. Dadadapos sa ulo mo. Yan. Eh, hanapin tayo sa'yo kaya binibigyan mo ng pagkain.
Sa likod mo. Saan? Bakit nagsisigawan sila lagi? Hingi ang pagkain. Bigyan Nak, bye! Hala, ang galing oh, ang galing. Nabigyan mo naman yung may kalaban. Wala na pinakain eh. Kaya nga eh. Bye, bye. Nakakain yung kalaban. Bakit yung kamay mo yung anak kukunin nila? Tawa ng patuloy na nakakita sa'yo. Hala, ang galing niya. Baka mamaya magkagat. Sir, Leah. Umisin ko yata yung mga tao. Ang galing tumuha nila. Ang galing tumuha nila niya. Ha? Ang galing nila. Kaya nga pag nangisda ka, pagka ano mo, ang galing lang gagitin. Galing din nila. Pagka alam na nila nagbibigay ka, doon din sila lalapit na. Mili. Taba. Subuan mo yan si Munsa, daddy. Only give them small. Kaya nyo naman ibon na yan?